Ikaw, anong trip mo? Mag-ingay! Mag-ingay ang lahat ng masisipag! O yung iba dyan, sipag-sipagan lang. It's a happy Tuesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Trip, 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 Yo, trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip, Trip lang. Trip ko today. Mga musta ng mga narinig mong plataforma kahapon sa Sona? Ano, masaya ba? O ano yun? Sona pala kahapon, Maratoni. Sorry, I was not listening. Yan ang mahirap sa'yo pagdating sa mga gusto mong mangyari sa Pilipinas. Pero ni ikaw mismo, wala kang idea kung ano nangyayari sa bansa natin, B. O yeah, ma-share ko lang. Natutuwa ako kasi itong si President Bongbong Marcos ay talaga naman ginawa ng libre ang pagtakbo sa track and field. Kung saan mang track and field yan na meron tayo sa mga iba't ibang eskwelahan. Maraming salamat po. At meron din doon ang Carless Sunday. Ibig sabihin yan, kapag ka Carless Sunday, every Sunday, wala masyadong kotse kapag ka umaga. Kasi yung kalsada, nakalaan sa mga nagbibisikleta, sa mga naglalakad, sa mga tumatakbo sa misis na, hindi. O yeah, pero maganda yon kasi, malay mo, this is the year of change, kung saan ang bawat isang Pilipino ay magiging payat na at magiging healthy na. Ay, naka naman. Anyway, ako pang inyong makakasama buong hapon yan, 3 to 6 p.m. Oh, teka lang. Kamustahin mo muna yung katabi mo at parang hindi na naman humihinga. Para bagang gusto na agad mag-Friday, kakamartes lang. B, tandaan mo, hindi ka masyadong pumasok last week. Sipag-sipag ka ngayon. Pero bukod din sa ating libreng patrack and field, syempre naman, ang isa sa mga gusto nating marinig at gusto nating makuha sa Pilipinas, libreng bigas. What if? Kung kunwari naman, ikaw ay hindi masyadong mahilig sa kanin, tapos ikay tipong takaw mata lang, be, huwag ka namang mag-aksaya ng palay. Minsan, mas maganda kung kaya mo namang hindi mag-only rice. Huwag ka na mag-only rice, B. Sakto lang. Tayo mo yung tiyan mo. Di na naman, yalo lumalaki, Anyway, marami tayong gustong mangyari. Marami kang plano sa kanya na hanggang ngayon ay hindi pa natutupad. Bakit naman ganyan? Kung ano-ano kasi mga priority, isa-isa lang, B. Teka, bago ang lahat, syempre, gusto ko muna magpakilala at makita nyo ang aking pagmumuka. Pwede nyo po akong i-search sa aking social media accounts. It's MARATONEE. Yan na, huwag kang lilipat, diyan ka lang. Ikay mag-chill muna, relax, uminom na mahihigap na mainit na kape. Habang nakikinig ng Feel Good Music, ngayong Feel Good Tuesday, kasama pa rin ang iyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Kailangan pa bang i-memorize yan?